Rihanna. NCRPO, Assistant Chief District Controller, Division of Northern Police District, NCRPO, and lastly, the Secretary of Hindi kita masok dito. Our lovely candidate vying for Miss Gay Pangkalawakan 2024 in their beautiful costume. Starting with contestant number 1. Papatay mo yung tugtog, tutumba ko nanay mo. Walang damayan na Ang hindi pumalakpak, masusunugan ng bahay. Ang hindi humiyaw, damay, pati kapitbahay. Sa mga kalalakihan, kung ako na lang po ang natitirang babae sa mundo, papakasalan niyo po ba ako? Uulitin ko po, kung ako na lang po ang natitirang babae sa mundo, papakasalan niyo po ba ako? Ayaw niyo? O English? To all boys, will you marry me? Again, to all boys, will you marry me? Ayaw niyo pa rin English na yun. O sige, i-Japanese natin. Yamate yamite kodesai! Ang tapang mo naman, kuya. Kalma ka lang. Hi! Hello, mabuhay! Bayan ng Subic, Zambales? Magandang gabi po. The woman who's standing in front of you is a fresh 26-years-old stunner. And all the way from province of Bataan, municipality of Dinalapihan. A bachelor of Nakaw Kable ng Kuryente, major in Benta Bakal Bote, at UST. O bakit? Putot sabay tayo. But tonight, allow me to carry the image of the woman who captured the eye of Sambayanang Subic. Yes, opo, ako nga po ang nag-iisang si Jan Kung Hu. Opo, ako po ang mayor nyo. At sa sobrang pagmamahal ko sa bayan ko, pati Miss Gay Pangkalawakan, sinalihan ko na. Joke lang, Mayor, love you. Bakit hindi tayo makalabas ng buhay? Tonight, allow me to carry the image of the woman who captured the eye of sambayan ng kalalakihan. Ang pinagpantasyahan at sikretong pinagkalibugan ng mga kalalakihan. You're the one and only, Miss Ivana. Oh. Ivana. Oh. Si tatay mo, focus. Focus ka sa goal tayo. Yes, you're the one and only, Miss Ivana Kalawit. Ivana Kalawit na nananawagan sa mga kalalakihan. Kayong mga kalalakihan, kapag nagjowa kayo ng babae, gastos ka. Kapag niligawan mo, gastos ka. Eh magpapakasal pa kayo, gagastos ka. Kapag nagkapamilya kayo, gagastos ka. Sa mga kalalakihan, kapag ako ang ginawa nyo, simple lang naman ang gagawin ninyo. Ulat paa, tirik mata. Paggising mo, may 5,000 ka na, may Mio ka pa, may iPhone 15 Ultra ka pa. At kapag pinakilala mo ako sa pamilya mo, may house and lot ka na, may titulo ka pa. Take note, covered pa sila ng St. Peter. At kapag pinakilala mo naman ako sa mga tropa mo, may SSS ka na, may PhilHealth ka pa, may pag-ibig ka pa. Keto naman, jowain nyo yung siyam na natitira sa likuran na kandidata, isa lang ang gagawin ninyo for sure.
unat paa, tirik mata. Pagising mo, may COVID ka na, may tulo ka pa. Again, people of Subic, Zambales, this is your candidate number 1 saying, if you have it, then show it hanggang mamatay sila sa inggit. Thank you so much. Thank you so much, contestant number 1. Once again, ladies and gentlemen, contestant number 2. Patayin mo na yan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ang dati yung presidente, Rodrigo Roa Duterte. Opo, bakla po ang dati yung presidente. What's up, Badlang people? What's up, mga kakosa? Wala bang palakpakan dyan? Ang hindi gumalakpak, magkakaroon ng 7 anak na solid kamukha ko! O ano, binatakot kayo? Kung ang perso silangan ay matatagpuan sa gitna ng karagatan, ang personal kapangitan ay narna sa inyong harapan. Walang turok, walang collagen, walang injection. Gandang hindi pinaghirapan, pero matagal nang pinagpupuyatan. Ang kagandahan kailanman ay hindi naging pamantayan kung sino ka at ano ka sa lipunang iyong ginagalawan. Dahil ang tunay na timbangan ng kagandahan ay kung ano kabutihan ang pwede mong iwanan sa lipunang iyong ginagalawan. Dahil ang kagandahan ay tunay na tatakpan, paggaling, husay, talino, kumpiyansa sa sarili ang pinaglalaban-labanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po sa inyong harapan ang isa sa mga tunay na Diyosa ng kagandahang pangkalawakan na minsan nyo nang napanood sa inyong mga telebisyon sa kapuso mo, Jessica Soho. At minsan rin nakapagkulitan sa Grand Finals ng Miss Q&A Season 1 kay Miss Vice Ganda ang nag-iisa yung kakosang harbatera, Miss Angelica Papanganib. Na nagsasabing, adik man ako sa inyong paningin, ano naman din, bakit hindi nyo subukang umiscore sa akin? Sigurado kayo ay mapapraning din. Paalala lang po sa lahat po ng mga taong nagdodroga, makisa po tayo sa Oplang Tukhang kung ayaw yung takpan ng packing tape yung mga pangit yung pagmumukha. Lagyan kayo ng item na lagang 2 piso, saka kayo babarilin sa ulo at sasabihin ng pulis na nakapatay sa inyo, nanlaban kasi. Tayong mga bakla, ngawa tayo ng ngawa, talak tayo ng talak, na hindi tayo nare-respeto ng ating kapwa. Tama. Ang tanong bakla, nakagawa ka na ba ng tama sa iyong kapwa para respeto ka na sinasabi mong kapwa? Dahil lagi po nating tatandaan, ang respeto ay hindi hinihingi, hindi nililimos. Ito'y kusang binibigay, kusang pinagkakaloob. At bago ulisahan ng maganda yung tabla ng gabi, mag-iiwan lang po ko ng mga katagang. Sa lahat ng mga taong nagdodroga, ibili nyo ng pagkain, huwag droga. Dahil sa droga, kahit kailan, walang nanalo. Lahat natalo. And I thank you. Thank you so much, contestant number 2, Miss Angelica. Nagbabalik na ang pinaka-cute na adik. By the way, my name is Horsey Marie. Or you can call me Maika. May kapangitan, may kabahuan, ngunit may kagandahan ng kalooban. And I'm proud to say to you that I'm proud, Sambaleño. Nakatira po ako sa Castillejo, Zambales. Opo, tama po kayo. Dati po akong basurera. Pero ngayon, ako po
ang baklang nangarap at patuloy na nangangarap. Ako po, ang baklang minsan nyo lang napanood sa Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, YouPorn, UGIS, pati Pornhub, may iskandal ako. Tama po kayo. Ako po ang baklang nagpauso ng Snapchat sa buong mundo. Your Facebook and YouTube sensation ang pinangsagang adik sa Miss Q&A ng It's Showtime. Yes, tama po kayo. Mula pa po sa lugar na kung saan lahat ng tao hindi nalolobat, Tondo, Manila. Sabay-sabay po nating palakpakan ang apo ni Baby Ama. Walang iba, Miss Elsa Droga Mendoza. Miss Elsa Droga Mendoza na nag-iiwan lamang po ng isang kataga na hindi lahat ng masarap ay mahal. Parang ikaw, masarap pero hindi minahal. Judges, my national costume that I'm wearing for tonight is all the way from the Balay-Balayang Bukidnon of Quezon Province. Lagi po nating tatandaan na ang pagsuot ng national costume ay wala po yan sa laki, wala po yan sa ganda, bagkus nasa iyong pagdadala. And I thank you. Thank you so much. Number 10. Ano nasa? O ano? Nagulat kayo, no? Akala nyo pipi ako, no? Ngongo kaya ako. Si candidate number 1, may tipos. Si candidate number 2, matandang kalbo. Si candidate number 5, panot. Ako naman po ay bingot. Welcome to Miss Day, Kapansanan! By the way, my name is Miyuki, Kaneki, Adamiki, Sakuragi, Kamagoki, Adukin, Arati. On the way from the land of USA, United Squatters Area. Hindi naman po ako nakanood sa Miss Q&A ng It's Showtime at sa Soccer Serena ng It's Bulaga. Makapanood nyo naman po ako sa Channel 23, Animal Planet. Ay, tawa siya, oh. Talaga, pakyo ka. Ayun lang. Sabay-sabay po na yung kayakakan at iyawan. Ako po ang babaeng nagmula sa langit, bumagsak sa lupa, nauna muka, kaya may biyak sa bunganga. Ang nag-iisang jowa ni Jack Roberto, binibining Barbie Ngot Ortesa, na nag-iiwan po sa inyo ng isang kataga. Hindi po lahat ng hiwa ay makikita nyo sa ibaba. Minsan yung ibang hiwa makikita nyo sa aking bunganga. Once again, I am your candidate number 10. Sa lahat po ng mga kandidata, ako lamang po ang kandidatang may diferensya. Ngunit naniniwala po ako na ngayong gabi, laitin man po ako ng iilan, kutsain man po ako ng karamihan.
Ang aking pagiging may kapansanan ay parang isang baso ng langis. Kahit ihalo niyo po sa isang bote ng tubig, ako at ang pagiging ngongo ko ay aangat at aangat pa din. Dahil dito sa ating lipunan, kung sino pa po ang mga may kapansanan, sila pa po ang mga patas na lumalaban upang makamit nila ang kanilang pangarap sa buhay. I am your last candidate na nag-iiwan po ng isang totoong kataga. Kung hindi nyo man po kami mabigyan ng tamang pag-iwin sa ating lipunan, ibigay nyo na lamang po sa amin ang salitang pagmamahal at respeto. Dahil mula akari hanggang ulo, kami pong mga kamaklaan ang nagbibigay ng kulay dito sa mundo. Whether you like it or not, we are all united as one. Maraming salamat po. Thank you so much.